Ang sweet ni Mami Maggie, oh. Tinabihan niya yung mga babies niya. Good morning, Maggie! Good morning, guys! It's 4 a.m. na. Nag-alarm ako at altar server daw si baby. May meeting sila. Morning, anak. Morning. Let's go na. Get na tayo. Next ko na rin yung ano niya. Yung service niya. Namaga siya sa mga. Gilaw. Tignan natin ano. Ano kulit? Anong ano? Ay, may gift. May pag-away. Mamaya. Sino ang wiwi dito? Tosh. Tosh. Higi. Sikon. Higi. Higi dito. Tapo ka naman agad eh. Come. Oh. Oh. Kain ka na? Sino kumain mo? Sino kumain mo? Pamimili na dali. Ay! Ay! May pagkarutan. Ligay! May pagkarutan? Ay, naku po. Ay. Finish na. Mag-prepare ng ano. Ulam ni Chris ay baon. Yung pinaluto ko kagabi kay Emma na adobong tuyo na chicken. Yun na lang ang binaon niya. Tapos sandwich. Cheese lang nilagay ko. Ayaw niya nung egg sandwich. Hindi daw masarap. Tapos fruits. Syempre. And eto. Ang lucky ako. Nasarapan siya. Dalawa lang yung binili ko nito kasi ako baka hindi niya magustuhan. So, masarap daw. And, ayun. Hindi bitin. Kasi pag yung maliit, bitin eh. So, yung malaking binili ko. 40 pesos nga lang. Pero caravels. Yan. And then, ito. Kasi maaga siya ngayon eh. Mag-meeting sila mga altar server. Yan. And of course, where is the water? Water. Yan talagang yellow. Kasi ayaw niya nung maligam-gam na pag ano. So, pinapayelo ko talaga siya. Hanggang mamaya, malamig pa rin. So, yan lang guys. Nasa ano na si Chris? Nasa baba na, nag-aantay na. Miggy! Pinakain ko na rin yan si Miggy girl. Yung tinola na ulam nila kagabi. And, nagpunom na ng milk. Pasok na ikaw? Ha? Pasok na sa babies? Pasok na sa babies? Tara na, baba na tayo. Good morning, mga pangit. Ay, hindi yan pangit. Ay. Ano? Ano? Gusto lumabas? Labas, labas, labas. Labas, labas, labas. Diyan lang kayo. Magulo kayo eh. Diyan lang. Diyan lang, may ano kayo, may mga buto kayo mamaya. Wait lang. Lagayin muna natin. Ito si Mr. Farmer. Ano yan? Ganyan na lang yan. Lagi mong didiligan. Natulo lang ang tulo. Kaya meron yung burn light. Para kahit maubos ang water sa soil. Yung puti-puti na yun. Oh. Verity niya ng tubig. Kaya pala siya nawala kagabi. Pumunta ng Shangri-La. Bumili ng mga ano, pataba. Kanino yan? Kanino yan? Kigrutin yan, Tipi. Hindi yan sa'yo. Walang nagmana sa'yo, Tipi boy. Ngiti na ni Tipi. Kung kanya daw eh. Grabe ang ngiti, oh. Grabe ang ngiti ni Tipi.
Hindi. Yan, nilabas ko isa. Iyak lang iyak eh. Ulam nila for today. Hilagang, buto-buto, tapos baboy. With malunggay. Pagatas kimigi. Patayin mo na. Patay mo na. Namers. Namers. Borlog na to. Ibalik na natin sa nanay niya. Sabi ni Colin, ang tagal niya naman. Piece of cake lang yan eh. Grabing ko na nina to. Makain na sila. Second meal ni Maggie. Kung papadede na naman yan maya-maya. Baba na rin ako para mag-pack na sa Shopee as usual. Yan ang morning routine guys. Pagkaalis ni Chris. Antayin ko lang yung ano ni Shopee, yung confirmation na may papaship and then baba na ulit and then akit na ulit. Bakit may umiiyak? Wawa manoy. Bakit may umiiyak? Mamaya na, babalik ang mama nyo. Kumakain lang. Uy, cute. Bakit? Ay, tsugo. Bakit yan? Bakit nagka-cry yan? Bakit? Ay, gutom na yan? Wala akong mimi, baba. Wala akong mirtin. Ay, wawa man. Ay, gutom na. Ay, wala akong mirtin, baby. Wala akong mirtin. Bim. Oh, dilat na siya konti, oh. Bakit? Ay, tun. Ang cute. Wala nga. Patay, naghanap na. Naghanap na. Ala. Naku. Wala akong mirtin, baby. Ayan, dito lang tayo. Magpapaship na tayo, eh. Ngayon na din pala uwi nila, guys, nila nene. Lumuwas lang yung para yung supportahan din si Mika sa pagsasabi ng Papa kahapon. Actually, nandyan si Papa ngayon, chinek si Mika. Chinek yung dalawang buntis kung kumain na. Ganun. Hindi nagpaalam sa mga apo niya kasi nga, pabalik na ng nakaisiha. Tara, bebe, baba na tayo, baby ko. Ha? Bilbil ko yan ba? Uwi na sila. Ano na? Oo. Wait. Totoo. Minsan di talaga ako naliligo. Pero naliligo ka naman, Asan si Lab? nagkape kunwari. Nabasag ni Chris yung iPad ni Peter. Nabitawan. Gagawa pa kaya to? Iwan mo na lang to, Pagawa ko. Andun nga sa taas. Bye-bye, kuya. Babalik kayo? Kailan? August 19. Birthday kasi ni Mama San eh. Uy, magdala ka na ng malumas mo. May isa pa naman ako. Uwi na ba yun? Next. Bako langin mag-ano ng sexy. Hi, love. Boso, gano'n. Ha? Bala, tapos yung sabon niya. Ay, may sabon na yan. Sige. Di ba namin ito na siya bumasok dyan? Naamin na niya. Kinausap ko na siya. Ano sabi niya? Oo nga nabitawan niya daw kuya eh. Oo. Bye-bye, love. Dali na daw niya si Natsu. Malaki pa sa'yo si Natsu eh. Bye-bye, kuya. Balik ka, kuya. Next month, ha? Pag nanganak na si Tita Mika, no?
Nagmahal sa akin ito eh. Pag nakita si Bea eh. Sino? Naiyak na naman siya. Sige na, wag na umiyak, kuya. Ayan na naman tayo eh. Wag na umiyak. Babalik naman eh na. Ilang linggo lang eh. Wag na umiyak na. Brave yan si kuya oh. Hindi yan naiiyak. Bye-bye. Bye-bye na sa guys. Ingat. Bye-bye, labing. Bye-bye, ne. Oo, sige akong bala dyan. O, si Nachoy, silid nyo na. Sama na yan. Susunod din. Sumusunod din yung ano mo. Ingat. Dali at si Terry tsaka si ano, miss ka na nun. Uy, iha, akin yan. Sorry, dadaling ko na. Grabe, Pete, ang laki ng ano mo ah. Laki ng pa eh. Pogi ni Kuya Peter. Ano oras kayo makakano niyan dun eh? Mga 3. 3 p.m. Uy, wala ko! Oh, dali. Iniwan pa. Kaya naman walang Pogi ni Kuya. Big boy na. Yan, ilang linggo lang naman. Dito na ulit kayo eh. Pwede naman na. Bye-bye, Kuya. I'll see you. Wala eh, magkasing height na kayo eh. Kasing height na kayo. Mas lang. Oo. Ikaw naman nanay niya, tsandahan mo ha. Ganun na. Pag ikaw humina-hina pa yan. Baka.